Samahan niyo ako, punta tayo ng Mapandan. Yan, medyo maaraw na. Kala ko kanina uulan eh. Buti na lang pinagbigyan tayo para makapag-motovlog tayo ngayon. Kumusta na kayo mga ka-alpha? Kumusta na mga motor nyo? Nakapag-rides na ba ng malalayo? Medyo maluwag-luwag naman na ngayon eh. Kaya for sure ang dami nang nagra-ride sa malalayo. Sana all. Yun nga, medyo busy tayo kaya dito lang muna tayo. Kalapit bayan lang muna yung binabiyahe natin. Pero soon lalabas tayo na malayo-layo. Yay! Ako at mag-area ako sa Mapandan. Yan, yung trabaho ko pala is ahente pala ako ng isang internet ba tawag doon or telecom. Basta hindi ko na sasabihin yung kumpanya, pero sa ngayon siya yung number 1 sa Pilipinas ngayon. Sa ngayon dito na lang tayo dadaan sa mga barangay, shortcut na din dito sa Barangay David. Pero bago mag David may mga barangay pa na dadaanan bago mag David, so hindi ko masyadong kabisado, pero ang alam ko na isa is Landas, Dalag, yan. Pero ngayon nandito pa tayo sa Barangay Banawang. Banawang, tapos Landas, siguro Bunlag, tapos David, tapos yun nilumbot na Mapandan. So ang pupuntahan natin is sa bayan. Sa bayan tayo pupunta mga ka-alpha. Tingin tayo kung anong pwedeng pasyalan doon, kung makakapasyal man tayo. Kasi may haring araw naman na mainit. Yan. Kumusta yung mga nabagyo natin dyan? Sana okay naman kayo. Alam ko lahat ng mga yan pagsubok lang, pero wala kailangan natin harapin, kaya laban lang. Ganun naman talaga ang buhay natin. Kung ng pagsubok, kailangan lang natin lumaban, kailangan lang natin tataan. Alright. Kung makabarurot ka, wala pa, akala mo yung motor ko big bike, no? Pero ingat-ingat pa rin. Kailangan mag-ingat palagi. Yung mga napapanood ng mga sobrang bibilis magpatakbo ng mga ibang motovlogger, wag po natin gayahin. Maganda kung mag-ingat mo. Pero kung gusto nyo talaga magpatakbo ng mabilis, hanap kayo ng mga racetrack. Doon kayo magkarera or magpatakbo ng mabilis, kasi doon wala kayong ma-accident, hindi rin kayo ma-accident. Kung ma-accident naman kayo, yun, kayo lang mag-isa. Kaso nga lang, todo ingat lang din. Kailangan magputang helmet, naka-full gear ka, yun, naka-glove, naka-sapatos, pang-race talaga. Dapat training din.
po natin dyan. Buhay po kayo. Maraming salamat po sa mga sumusuporta. Thank you very much po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na po mga idol or mga ka-alpha. Ano ba mga tawag natin? Kaso weird. Ayan. Si Idol Japper Sniper. Siyempre hindi pa huhuli dyan yung idol natin na pagdating sa motovlogging. Yan. Si Trupa. Yan. Si Motodeck. Shoutout sa'yo idol. Sana soon makasama kita mag-ride. Ride tayo dyan sa Marlake. Yan ba yung mga napapanood kong video nyo sa Marlake. Tapos na-inspire din ako sa kanyang sumali ng endurance race napaka-dedicated niya talagang rider. Talagang mahal na mahal niya yung pagmumotor. Sa kanya ko nakita yung gano'n na passion sa lahat ng mga nag-motovlogging sa Pilipinas. Sa kanya ko nakita talaga na talagang mahal na mahal niya pagmumotor. At the same time ginagawa niya yun hindi lang para sa mga viewers niya, ginagawa niya din yan kasi gusto niya. Diba nakita niyo ba yung napanood niyo ba yung video niya na pinagawa niya yung first na motor niya, diba napaiyak pa siya nun yung pina-upgrade niya. In-upgrade yung Honderage. Silang magkakatid, diba? Sobrang emotional niya pagdating sa mga motor. At the same time, alam ko naman na mahal na yung motor na yun. Kasi doon nag-umpisa si Motodeck Kaya yun, nakita ko sa kanya yung passion na pagmumotor. Kaya sobrang nagustuhan ko lahat ng mga videos niya. Sobrang talagang sabi ko, one of these things, sabi ko, gusto ko ano yung nararamdaman niya sa pagmumotor, ganun din yung nararamdaman ko din. Excitement, dedication, passion, yung talagang willingness niya sa pangarap niya ng motor. So ako din, ganun din. Talagang gusto ko na pagdating sa pagmumotor, ini-enjoy ko lang, hindi ko iniisip kung ano ba yung klase ng motor ko. Basta ang iniisip ko yung nag-i-enjoy lang ako. Hindi ko iniisip kung yung motor ko is pang-banta, pang-garong or pang-pasada, ganun. Basta ang iniisip ko lang is nag-i-enjoy ako. Kasi alam ko naman na balang araw i-bless tayo ni Lord ng motor na katuwang nitong motor natin or magiging kapatid niya ba. Actually nung nilabas itong motor na to, wala naman talaga akong plano kung maglabas nag-i-inquire lang ako. So yung time na nag-i-inquire ako, yun din yung time na naglabas ako ng motor. So sabi ko sa sarili ko, para sa akin at talaga itong motor na to. Kasi hindi naman ibibigay sa akin ni Lord yung motor na to kung hindi naman para sa akin din. Kaya yun, sobrang thankful ako kay Lord kasi blinas niya ako ng ganitong motor. Yan, pag may mga nakita kayong mga bata na ganun, tapos kung may mga businahan nyo kaagad. Kasi yung mga batang yan hindi pa naman masyadong alam yung ginagawa nila matanda, bata man or matanda, kailangan ganun. Dapat alerto ka palagi. Yan, dito na tayo. Salita ako ng salita, hindi ko napansin, nandito na pala tayo sa Mapandan, sa Nilumbut. Yan, Nilumbut dyan, tapos dito papuntang bayan. Kaya let's go. Grabe, ang init. Pero okay lang. Okay ngayon, medyo mainit kasi sa pagulan kasi madulas na daan din Yung isa din sa reason kung bakit magpalit ako ng gulong, kasi yung stock na gulong nito is talagang sobra
madulas kahit na hindi tagpulan, talagang mabibiro mo pag nagpumipreno ka, talagang madulas. Kaya yun, nag-ipon ako, nag-invest ako ng maganda-gandang tire. Ang nilagay ko sa gulong natin is Michelin. Ayan, so kahit na magpreno naman, kahit na tagpulan, talagang talaga na matapit siya. Pero todo ingat ka pa rin kasi kahit gano'n ka traffic yung gulong mo, kung hindi ka nag-iingat, talagang madidisgrasya ka. Kaya mga ka-alpha, ingat-ingat lang din sa pagmumotor. Kaya ginagawa yung daan dito. Daming mga ginagawang daan, pinapaganda nila at pinapaluwang, kaya maganda rin ito. Yun, mga bigatin na big bike. Ano ba yun? X-Max ba yun? T-Max? Comment nyo nga kung ano yung mga yun. Yan, so dito na tayo sa bayan at dito tayo dadaan kasi naka-close yung daan dyan. Yung ganito, yung magra-ride ka tapos marami mga puno, malilim, sobrang ganda, sobrang sarap, diba? Sana dilig yung boses ko kasi medyo mahina yung boses ko, tapos at the same time pangit yung boses ko kaya pasensya na mga ka-alpha. Sa susunod bibili tayo ng mic para mas lalo nang marinig. Alpha, bayan na ng Mapandan. Ito, ang bayan pala ng Mapandan, katabi lang siya ng bayan ng Mangaldan, no? So malapit lang to sa amin. Siguro mga nasa 6 or 7 kilometers lang. Dito ka na sa sila gabiyahin mo, dito ka na sa Mapandan. Alright, okay, dito na tayo. Hello mga ka-alpha. So tapos na tayo sa kliyente natin. Ngayon pauwi na tayo. Hindi ko na kinuhanan ng video kasi nakakahiya din kung ano sabihin ng kliyente natin pero yan, okay naman na lahat. Napuntahan ko naman na sila. Next balik tayo ng Mangaldan kasi meron lang akong ibili. Ayan, sana may mga pagmeriendahan man lang dito sa gilid. Medyo tomboots na ako, tomboots na si ka-alpha nyo. Kaya ako doon na lang sa Mangaldan. Yan, may mga ganyan naman kaso nga lang walang kanin. Mas masarap sanang ikanin yun, kaso nga lang manok lang kasi. Yan mga ka-alpha, so hanggang dito na lang yung video natin. Pasensya na kung hindi ko kayo nabibigyan ng video na maganda-ganda, kasi nag-uumpisa pa lang tayo. Sana po ma-appreciate nyo po yung kahit pa paano yung pinaghirapan ko. Pinaghirapan ko po kasi beginner pa lang tayo, so ganito pa lang yung mga kakayanan natin para gumawa ng vlog, video. Ayan, so yung camera natin hindi gaanong quality ko, kaso ano, para sa akin okay na kasi bless na bless ako, nabibigyan ako ng ganitong camera. At ano pa ba sasabihin ko sa mga kapwa ko rider dyan, mag-ingat po tayong lahat, ride safe. Isipin nyo lang palagi na
makakarating kayo kung saan nyo gustong pumunta. Ingat lang sa pagdadrive. Dito nyo, pamilya nyo, yung mga mahal nyo sa buhay. So, ang daming naghihintay sa inyo. So, yung daan, pwede naman daanan yan ng hindi mabilis, diba? So, lalo na sa kung tagulan, kailangan todo ingat tayo mga kaalpa. Lalo na kung hindi natin alam yung disgrasya eh. Kahit masabi natin maingat tayo, pero yung mga kasalubong natin, mga kapwa natin magturista hindi gaano may ingat. Yan, diba? Hindi natin masasabi. Pero nga lang, ingat pa rin. Pray lang. Tapos at the same time, chill lang sa pagdadrive. Ayun, huwag makipag-away sa mga kapwa motorista. Kailangan lang palagi patient. Yan. Tapos at the same time, pang-unawa. Kung sakaling meron man lang kayo nakagitgitan at kinukulit ka niya, yun, paunahin mo na. Kasi wala kayong mapapala kung dadaan nyo sa init ng ulo. Parehas lang kayo madidisgrasya. At ang pinakamasap lang kung nakadisgrasya pa kayo. Yan, ang dami ko na sinabi. Outro ng ato eh. Ang dami ko pa sinasabi. Ayan, maraming salamat sa ulit. Please like, share, comment, and